Hellcat. Teacher RR uli. Ito na naman tayo. Next ko naman na i-share sa inyo kung paano mag-send ng isang file papunta yung sisendan gamit ang messenger. So, nandito tayo sa laptop ay sa aking FB account. Tapos, punta lang tayo sa messenger. Hanapin natin ang sisendan natin. Tapos, punta tayo dito sa plus sign. And then, itong attach a file. Ayan na. So, lalabas na ito. Search natin. Galing sa desktop ang aking ipapasa. Papunta dito sa aking taga-edit. Meron ako taga-edit. Yung aking anak lang. Ayan. So, ipapasa ko sa kanya ito para editin niya. Ayan. Paano mag-download ng hot potatoes. Send ko sa kanya. Tapos, check ko lang ito. Ayan. Nasa kanya na ang aking file. I-edit na niya yan. Ayan na. Okay. Ganun lang simple. Ganun kadali. Okay. Bye. Maraming salamat sa panonood.